Hi guys, today gagawa tayo ng Kajami Jjigae. Ito yung kajami, frozen siya. Then, we also need this radish. Slice ko lang. Slice natin. 이거 딴 데다 뿌려야 될 거야 이거. 벗겨져가지고 여기다 끓여. 벗겨져서 여기다 뿌리면 안 돼. 여기다 물 닦아 이제. Lagyan natin yung radish. Dahil frozen siya, gasan natin guys. Na-slice na siya guys, kaya hindi mo masyadong maano yung itsura ng kajami. Ayan. Ayan lang muna. Gawa tayong sauce first. Karu, chili powder, sering 간장, we also need onion, green pepper, and green onions. 비 올까봐 다 꺼내서 여기다 넣어놨어. Chili paste, and put it there. Oh, ang bigat. Ano to eh? Tawag doon? Stone. Kaya? More chili powder. Dashida. Beef seasoning.
Turn on the heat na. Yun. May apoy na. Dito pa natin. Up pa natin. Let's check. Wow. Init. Check again. Lagyan natin ng konting tubig pa. Parang sobrang alat. Ito nga palang isda guys, nung hinugasan ko siya tsaka na-slice that day ay binabad ko siya sa asin. So, for sure maalat siya. Kaya wala nang masyadong ingredients like kanjang or soy sauce. Konti lang yung nilagay kanina. Kasi parang sobrang alat yata ng isda. Hinaan natin ng konti. Okay, wait pa tayo. So, meron tayong sundubo or soft tofu. Yung dito, kinain ng hilaw. So, lagay natin to. Pampalasa. 접시에다 덜어놔니까 당장. Dahil soft siya, madudurog naman siya sa loob. Lagay lang natin ganyan. Takasan natin. Wait pa. Ang sarap. Luto na ba yung ating bu? Luto na. Malambot. Luto na siya guys. Okay. Thank you guys for watching and bye-bye. See you on my next vlog. Let's eat. Dinner time na namin ito. May request. Konti lang daw. Merong ayaw, merong gusto. Ito na nga lang. With sabaw. Ito na lang. Kain, kain.